Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang kaloob na ito upang para sa aming maging katawan at dugo ng aming Panginoong Heso Kristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kaniya, pinaghati-hati niya iyon, iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo." Gayon din naman, nung matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis. Muli kanyang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat, sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag-alaala sa akin." Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alaala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya tiniaari namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa iyo sa harapan mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kami magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa kapagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kay San Leo na aming Papa at ni Florentino na aming Arsobispo, ni Pasiano na aming Arsobispo Emerito at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay na may pag-asang sila'y muling mabubuhay. Gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaysa ng mahal na Birheng Maria na ina ng Diyos, kaysa ni San Jose na kanyang esposo, kaysa ng mga apostol at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Heso Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kaniya, ang lahat ng parangal at papuri kaysa niyo, Diyos Ama, makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan.
Sa tagubili ng mga nakagagaling na utos sa turo ni Jesus na Panginoon natin at Diyos, ipahayag natin ng lakas loob. Hinihiling namin kami iadya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag namin ng tagapagligtas namin si Hesu Kristo. Panginoong Hesu Kristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tungayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming paulit-ulit na pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumaiyo rin. Magbigayan po tayo ng kapayapaan sa isa't isa. Peace be with you po sa inyong lahat. Lamb of God, you take away the sins of the world. Have mercy on us. Lamb of God, you take away the sins of the
Mga kapatid, ito si Kristo, ang kordero ng Diyos, ang nag-aalis sa mga kasalanan ng sanlibutan. Mapalad natin siyang tanggapin sa banal na pagkikinabang. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako.
Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, ang pinagsaluhan naming banal na pakikinabang na nagpapahiwatig ng iyong pakikiisa sa tanang naritong nakikipagdiwang ay magdulot nawa ng pagkakaisa sa iyong sambayanan. Sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Magsiupo po muna tayo para sa ilang paalala. Unang-una po ang ating mahal na Arsobispo, si Lubhang Kagalang-galang Florentino G. Lavarias D.D. ay nag-a-appeal po of San Fernando na ngayong linggong ito tayo ay magkakaroon ng second collection bilang pagtugon natin sa mga naapektuhan ng nagdaang lindol doon sa Mindanao. Tayo po ngayong araw na ito, tayo ay magbibigay ng tulong, ng pinansyal para sa mga kapatid nating naapektuhan ng lindol doon sa Mindanao. Nakita po natin kung gaano kalaki ang mga nawasak na mga gusali at mga naapektuhan. Sana po tayo ay tumugon, tayo ay makiisa sa panawagang ito ng simbahan upang makapagbigay ng ating tulong pinansyal. Pangalawa po, nais ko pong i-report sa inyo kung nasaan na po ang estado ng ating CCTV project sa ating shrine. Katulad po na nabanggit namin before, tayo po ay magpapalagay ng mga CCTV cameras dito sa buong vicinity ng ating dambana at tayo po ay naglilikom ng pondo na nagkakahalagang 250,000 pesos. As of June 13, 2026, 6 p.m. po, ang atin pong total donation na ay nasa 50,600 pesos na po. 50,600 pesos na po ang mga pumasok na donasyon. Kung mayroon pa pong mga nagnanais tumulong at magbigay ng kanilang tulong pinansyal para sa nasabing proyektong ito, magkipagbigay alam lamang po tayo sa ating opisina o kaya naman sa ating mga RPC or RFC ng ating dambana. Malaki ang naitutulong po ninyo sa mga sandaling ito sa ating dambana. Kasi po, for security, wala po tayo ngayon. Kasalukuyan, wala po tayong CCTV camera dito sa buong dambana. Kaya nga, noong mga nagdaang araw, ay napasukan po tayo ng mga magnanakaw dito sa ating dambana. Kaya po tayo ay tutugon na magpapalagay ng CCTV cameras bilang magbibigay seguridad sa ating dambana. Si Apo Lourdes po at ang Panginoon ang bahalang magbalik sa inyong kagandahang loob na ipagkakaloob para sa ating proyekto. Magkipagbigay alam po tayo sa ating opisina para sa inyong mga donasyon. Muli po, maraming salamat sa lahat ng patuloy na tumutulong, sa lahat ng patuloy na nagdo-donate at nagbibigay ng kanilang donations in kind and cash po. Maraming salamat po sa inyo. Ipinagdarasal po namin kayo sa mahal na Birhen ng Lourdes at sa Panginoon. Palakpakan po ninyo ang mga sarili ninyo. Paalala lamang po na lahat po ng ating banal na misa sa hapon, magsimula Lunes hanggang Linggo, ito po ay nagaganap na tuwing 5:30 ng hapon. Wala na po tayong 6 p.m. Mass. At during Saturday, mayroon po tayong 6:30 a.m. na misa. And then, kapag Sunday, meron din po tayong 6:30 a.m. and 8 a.m. Pero sana po sa mga nagdi-devotion dito, we promote every Saturday 6:30 a.m. Yung 6:30 a.m. kasi po ay ipinagdiriwang namin at ipinagdiriwang sa ating dambana ang votive mass for the Blessed Virgin Mary. Sa mga nagnanais magdeboto sa mahal na ina tuwing 6:30 a.m. ng Sabado.
At gayon din po, mayroon po akong paanyaya sa inyo. Kapag po tayo ay nagsisimba, wag lamang po nating hahayaan na ang mga commentator, ang mga sumasagot sa banal na misa. Niya po, may mga screen and monitor po tayo. Sana po makisama tayo sa mga tugon na ifina-flash po sa ating mga monitor para tayo ay nakikiisa sa banal na liturhiya. Niya po, hindi po sapat na nakaupo lang tayo na para pong nanonood kayo ng Netflix dyan. Niya po, kailangan tumutugon tayo sa mga salmo, sa mga kapag nagsalita ang pari, kailangan tumugon tayo. Dahil in the liturgy always promote active, conscious, and full participation ng mga laiko. Amen. Magsitayo na po ang lahat. Sumainyo ang Panginoon At sumaiyo rin. at pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Ang ating banal na misa'y nairaos na humayo tayong taglay ang pag-ibig ni Kristo. Salamat sa Diyos. Good morning po sa inyong lahat. So